Nung last April po, 2014, April 3, bigla na lang po bumagsak yung baby namin na hindi na siya makalakad. Dinala namin sa mga hilot, sa pedya, ang sabi na stroke sa Nueva Ecija. Kaya po may mga makaranasan na nagsabi po sa amin na dali namin sa Manila para ipa-MRI. Kaya po nung May 25, pina-MRI po namin siya sa Cardinal Santos. Meron po siyang 8.3 centimeter brain tumor po. Yung nag-iisa namin baby na inintay ng 12 years na hindi kami nagkaanak, nagkaganon, tapos operation lang yung kailangan. Nagkakahalaga pa ng million yung kailangan niya. Nag-decide kami na hindi pa opera dahil wala kami kakayahang na ganong halaga. Inuwi namin siya sa bahay ng 3 months. Tinanggap po namin na mawawala yung baby namin kasi maraming nagsasabi na sa operation, walang nakakasurvive, walang nabubuhay. Kung mabuhay man ay comatose. Paralyzed. Kaya di po talaga namin siya pinopera pero araw-araw, walang araw po na hindi sumasakit yung ulo niya. Iyak siya ng iyak. Pero wala na po kaming ibang hinihingi. Dahil may pera na po na pang-paopera kaya sabi namin, yun na yung huling-huli. Ipapa-opera na namin kahit ano pa yung maging desisyon o kaya ano man yung resulta. Kaya pinopera po siya namin ng September 20, 2017. Tapos, lahat po nung sinabi nila na comatose, ICU, hindi tatanggalan ng tubo, wala po lahat yun. Natapos lahat yung operation ng napakaganda. Na tapos po ng 6 hours and a half yung operation. Pagkatapos, sa recovery room, naglaro na siya. Naglalaro na po kami nun. Siya po kasi yung kasama. 3 months po pagkatapos ng opera, wala na po kami ginawa. Balik na tayo kay Dr. Singh. Bumalik po kami ng 1 month. Sinabi po sa amin po na naman, cancer daw po yung tumor na nakuha sa kanya. Ependymoma po yung pangalan ng tumor. At radiation lang po ang kailangan. Wala po, umuwi kami ng bahay dahil bukod sa malaki din daw ang gastos niya. Tsaka yung hirap na naman na dadanasin ng bata. Dahil 6 weeks. Na tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy po. Sa repair po ni Doktora, ni Ate Hazel. Ni Ate Hazel, Loro. Tapos si Ate Hazel po, ginamit din niya sa papa niya na mayroong liver cancer. Na 2 months to live, inabot ng 9 years. Tapos, sabi niya, hindi po pwedeng walang gawin sa bata. Kaya po, tinulungan po kami kay Doktora dahil sa wala naman kaming kakayahan. Si Fiona po. Paralyzed pa rin po siya nun. Talagang kilik-kilik ko lang siya. Kahit yung tumayo, hindi niya kakayanin. Talagang wala talagang hindi niya kaya. Kilik ko lang siya. Tapos, kung ano man yung pakukuha niya, kukunin ko lang yun. Talagang taas, sobrang laki niya. Ang taba-taba niya dahil dun sa mga gamot na inaisaksak sa kanya. Steroid. Talagang lobo-lobo siya. Hindi ko makakalimutan yun, napakabait niya. Sabi po ni Ate Hazel, wala silang pera, wala silang kakayahan, pero ang sabi po ni Doktora, tutulungan natin sila. Kaya po, in-advise siya kami na Quantumin, detox. Tinunan mo na siya ng dugo, tinignan yung dugo niya. Tapos, nag-detox na siya. Detox na po. Sa kamay. Sa kamay lang po, kasi yung paa niya, hindi po niya talaga kayang igalaw. Sa kamay, gano'n. Na 30 minutes. 30 minutes, tatlong araw po. Tapos nakabalik po kami ng mga isang beses. Ganun pa rin po. Nestop na lahat nung treatment po niya sa clinic. Uwi na lang po kami sa amin. Naggamot na lang po siya. Yun po, Quantumin at Q-Green ang ginamit niya. Iniinom po niya yun ng direkta. 1 month, maganda na yung recovery niya. Opo, maganda po talaga yung recovery niya. Paralyze po niyang kamay.
gumagalaw. Gumagalaw na yung kanan. Baloktot yun. Yung kumukan na, yung gumagalaw na. Tuwan-tuwa ka na. Natatanda ko siya, sabi ni Doktora, napakahusay daw po ng kwanto. At sinabi niya na, parang may milagro mo sa kwanto. Sabi kasi nila, mga 1 month lang ika yan, lalakad yan. Sabi ng mga staff niya, nagte-therapy sa kanya, sabi sa Quantumin. Kaya talaga nakita namin, 1 month na yun, na napakalak. Biglang yung kamay niya, gumalaw. Yung paa niya. Naigano niya, naigalaw din niya. Taya na nga pala eh, pagka may gabay eh. Hanggang sa pag-aaring 1 month na yun, nung sumunod na mga buwan, gumagabay na siya. Gumagabay na, tumatayo na siya dun sa may upuan namin. Hanggang sa nagulat kami. Biglang humakbang yung mga paa niya, talagang tumuntua kami nung mga panahon na yun. Kitang-kita namin talaga na... Tapos nung March po, yun, hinawakan na namin siya. Para na ulit kami mag-start ng baby. April po, talagang nabibita. Nabitawan na namin siya. 10 hakbang pa pa. Ayan. Binibilang pa namin nun, yung mga hakbang niya. Kung ilan yung nahakbang niya. Talagang so, romang pala siya. Talagang. 7 buwan na po. Talagang, yan. Lumalakad na siya ng diretso na ngayon. Tumatakbo pa. Ganun lang naman yung ginagawa namin. Patawan niya na putok. Lobong-lobo. Halos 30 nun. Ngayon, 25 na lang. Salamat po sa Quantumin. Talagang napakalaki ng naitulong niyan para muling manumbalik yung siglat lakas ng aming anak. Hey, Doktora Miseda, maraming salamat po dahil binigyan niyo po kami ulit ng pagkakataon. Una po ang Diyos. Pangalawa po kayo na tumulong sa amin kay Fiona. Kasama po namin siya hanggang ngayon. Yung pananabik namin na makita lumalakad at naglalaro siya, ito kasama po namin at nakita namin. Kaya salamat po. Salamat po sa inyo. Marami pa po sana kayong matulungan. Fiona, salamat ka din. Hello! Ayun, tumayo. Dali, magpasalamat ka muna. Magpasalamat ka. Doktora. Doktora. Del. Del. Salamat po. Salamat po. Mahal kita. Mahal kita.